Kinaumagahan, si Severino kaagad ang tinawagan ng mga katulong ni Margaret. Siya lang kasi ang nakilala ng mga ito na nasa malapit dahil nasa ibang bansa na lahat ng kaanak ng dalaga. Nagulat si Severino nang matanggap ang ganoong mensahe. Kahit ganoon iyon ay may pinagsamahan pa rin naman sila. Kaya nang malaman iyon ay pumunta kaagad siya sa punerarya na pinagdalhan ng dalaga. Tinanong niya kung ano ba ang ikinamatay ng dalaga at diretso kaagad ito sa punerarya. Mabaho na kasi sir. Wakwak ang dibdib at nagkalat ang dugo sa sahig. Ewan ko lang kung naniniwala ba kayo sa mga aswang. Uwi ka ng isang imbalsamador na nakatoka sa pag-imbalsama kay Margaret. Biglang napaisip si Severino sa sinabi ng imbalsamador. Bakit yata lapitin na ng aswang ang mga malalapit sa kanyang buhay? Dati naman tahimik at maayos lang ang lahat. Inasikaso na kaagad ni Severino ang lamay ng dalaga. Maging ang mga pamilya nito ay hindi makapaniwala sa biglang pagpanaw ng dalaga. Samantalang si Ina nang malaman ang nangyari kay Margaret ay bigla na lang nag-alala. Para kasing ramdam niyang konektado sa kanila ang pagkawala nito. Naalala niya si Philip ang kamay nitong maraming pasa at galos pagkatapos ng gabing sinalakay sila ng aswang. Sunod ay ang bangayan nila ni Margaret at Philip dahil sa gusto nitong ipagtanggol siya mula sa dalaga. Palaisipan kay Ina ang nangyari ngayon sa kanila. Bakit sa tuwing sasalakay ang aswang ay hindi siya ang pinupunterya at hindi man lang siya sinasaktan nito. Laging si Nene o ang iba lang niyang kapatid ang punterya nito. Ate Ina, bakit ang lalim yata ng iniisip mo? Tanong ni Nene nang mapansin siya nitong nakatulala sa harap ng bintana. Nene, may napansin ka bang kakaiba kay Philip? Tanong ng dalagita sa kapatid nito. Ha? Parang wala naman. Siguro yung pagiging inlababo niya pa rin sa'yo. Halata naman eh, mahal ka pa rin ni Kuya Philip kahit bastid na siya sa buhay mo. Sagot ni Nene ng nakangisi. Iyon nga, kaya nga basta. Tsaka na lang siguro. Hindi ka rin kasi makakaintindi. Nayayamot na wika ni Ina. Hindi niya lantarang masabi kay Nene na pinanghinalaan niya ang dating manliligaw. Maganda pa rin naman ang pagkikitungo nito sa kanya at sa mga kapatid niya. Hindi rin patas kung pagbintangan niya ito. Nang dahil lang sa mga maliliit na posibilidad na magtuturo rito na isa itong aswang. Nailibing na si Margaret. Ngunit hindi pa rin mapalagay ang dalagita dahil sa mga nangyayaring pananalasa ng aswang. Nang mailibing na si Margaret, ay bumalik na sa bahay ni Severino ang magkakapatid. Doon kasi ay mas ligtas sila sa gumagambalang aswang na siguradong may galit sa kanila o anumang intensyon nito sa kanila. Dahil sa higpit ng seguridad sa bahay ni Severino, ay nahirapan ang aswang na umatake sa gabi. May mga gwardiya na rin kasing nakabantay sa paligid ng bahay 24 oras. Mas lalong nanggagalaiti ang aswang, lalo't wala na siyang magawa pa para makagante, kaya gagawa siya ng ibang paraan upang makalapit kay Ina. Sigurado ka bang gusto mong maging private security ko sa bahay? Baka lang kasi hindi ka komportable o ano? Paniniguro ni Severino kay Philip. Nasa loob sila ng opisina nito. Noong isang araw pa kasi nakapag-set ng schedule para sa kanilang pag-uusap. Akala ni Severino kung anong importanteng bagay ang kailangan nito.
At sa opisina niya pa ito nagpaset ng schedule. Iyon pala ay hihilingin siya nito para sa isang trabaho. Opo sir, gusto po, sigurado po ako. Wala lang talaga akong ibang mapasukan ngayon dahil tapos na ang aming proyekto sa construction. Kilala mo naman ako kahit paano, di ba? Tanong pa nito. Kung sa bagay, kulang kasi ng isa ang nagbabantay sa gabi. Dapat kasi dalawa, kaya ikaw na lang ang kukunin ko. At least kilala kita. Uwi ka ng binata. Kilala mo ako sa pangalan, ba't hindi sa buong istorya ng pagkatao ko? Mahinang usal ni Philip sa sarili. May sinasabi ka ba, Philip? Kunot noong tanong ni Severino nang makitang tilang may binubulong ang kaharap. Ang sabi ko sir, hindi talaga ako nagkamali ng nilapitan. Ang bait niyo po kasi. Uwi ka nito at tumayo na para magpaalam. Nawiwerdohan man si Severino sa kakaibang galaw ni Philip, ay pinagsawalang bahala niya iyon. Naisip niyang ganon talaga siguro yung tao. Sa pagkakilala niya kasi dito, ay isa itong seryoso at tahimik na tao. Iyon ay base sa kwento noon sa kanya ni Ina. Kinahapunan ay maaga niyang sinundo si Ina sa paaralan. Binalita niya ang tungkol sa pagtanggap niya kay Philip bilang security ng bahay. Pinaliwanag niya sa dalagita na kailangan na kasi nila ay dalawa na sa gabi. Nagulat pa ito dahil sa dami ng pwedeng i-hire. Bakit naman si Philip pa? Unti-unti na kasing bumubuo ang hinala niya sa binata. Inakala nga niyang mawawala na ang ugnayan nila dahil tapos na ang proyekto nito malapit sa kanilang school. Medyo matagal na rin nang wala nang nanggugulo sa kanila, kaya medyo kampante na sana siya. Ngunit malapit na ulit si Philip sa buhay nila ay tila may nagbabadya na namang panganib sa buhay ng kanyang mga kapatid. Bakit ba kasi? Sabi mo naman dati, di ba? Mabait na tao yung si Philip. Bakit parang ayaw mong kasama siya sa bahay? Gusto mo bang maging jobless yung tao? Kawawa naman. Saad ni Severino nang makitang tila nakasimangot ito. Hindi rin kasi niya masabi kay Severino na si Philip ang pinaghihinalaan niya sa lahat ng mga kakaibang pangyayari sa buhay nila. Wala naman akong sinasabi na iba. Nagulat lang naman ako sa sinabi mo. Palusot ni Ina sa binata. Tigilan mo ako, Yuchana, ha? Kilala na kita. Alam kong labag sa loob mo na magtrabaho si Philip sa bahay. Pang-aasar rin si Verino sa dalaga. Ano ba? Kailangan talagang banggitin ang buong pangalan ko. Ina. Ina ako. Ina. Nayayamot na wika ng dalagita na ikinabunghalit naman ang tawa ng binata. Galit na galit talaga ito kapag bibig kasi niya ang buong pangalan niya na Yuchana. Kaya ito madalas ang pang-asar niya sa kanyang kasintahan. Naging tahimik ang buhay nila, Ina, hanggang makapagtapos ito ng high school. At nasa ikalawang taon na sa kolehiyo, korsong lawyer ang kinuha ng dalaga. Noon pa man ay, ito talaga ang pangarap niyang maging. At sa kabutihang palad, hindi naging mahirap sa kanya ang makamtan ang hinahangad na pangarap. Hindi gumawa ng ikakasira ng reputasyon niya si Philip. Gusto niyang magiging malinis ang pangalan niya sa amo. Kahit pa man halos puputok na siya sa selos tuwing naglalambingan ang dalaway, pinipigilan niya ang kanyang sarili. Kailangan muna niyang maging mabango bago muling simulan ang plano, at si Severino ang una niyang target. Dahil kapag tuluyan nang mawala ang binata ay, paniguradong sa kanya na nang tuluyan ang ngayong dalaga na si Ina. Nakokontento na lang din siya sa pagnanakaw ng
hilaw na karne sa freezer ng amo. Hindi naman nakakahalata ang mga ito. Dahil sa tabi ng mga nakaimbak na karne sa loob ng malaking freezer. At kung minsan ay pumupuslit siya para maghahanap ng mabibiktima sa ibang lugar. Ginagawa niya iyon kapag tulog ang kanyang kasama o kung minsan ay ginagamitan niya talaga ito ng itim na mahika upang tagumpay siyang makaalis na walang sagabal. May isang kasambahay si Severino na namaalam dahil hindi daw kasi ito komportable sa bahay ng amo. Lagi raw siyang nananaginip ng masama at pakiramdam daw nito ay may kasama siya sa bahay na hindi katulad nilang normal na tao. Tahimik lang si Philip nang magsumbong ito sa amo. Hindi naman din iyon siniseryoso ni Severino. Sa pagkakaalam kasi nila sa background ng katulong ay isa itong anak ng albularyo. Kaya siguro mabilis makaramdam ng kakaiba. Mabilis lang din silang nakahanap ng kapalit. At doon nakaisip ng plano si Philip. Sa pagkakataon na ito, ay pwede na niyang umpisahan ang pag-atake kay Severino. Paniguradong hindi manghinala sa kanya ang mga ito. Dahil matagal na siyang nagsiservisyo rito. At walang masamang ganap sa loob ng ilang taong iyon. Simula na nang naudlot niyang plano para tuluyang maging kanya ang dalaga. Isang gabing umuwi si Severino na may bitbit na bouquet ng bulaklak. Siguradong ibibigay niya iyon sa kanyang pinakamamahal na si Ina. Parang kinurot ang puso ni Philip sa sobrang silos. Lahat na lang yata ay napunta kay Severino. Yaman, pag-ibig, kagupuhan, at sobrang kabaitan. Samantalang siya, aswang na nga, mahirap pa. At ang mas masakit pa nito, ay nagmahal siya ng babae na hindi siya mahal. At maging sa kasalukuyan ay, tila pasan pa rin niya ito. Kaya puno ng hinanakit, silos, pagkaingit, ang kanyang katauhan. Bakit kasi hindi siya kayang mahalin ni Ina? Gwapo din naman siya. Lahat ng kabaitan, ipinapakita na niya sa dalaga. Subalit mas pinili pa rin ito si Severino, na huli lamang nitong nakilala. Inisip niya na siguro dahil mayaman ito at kayang ibigay lahat ng pangangailangan nila maging ng kanyang mga kapatid na siyang hindi niya kayang ibigay dahil siya ay ultimong construction worker lang. Masisisi ba siya kung gusto niyang daanin sa dahas ang pagkuha sa dalaga? Eh talaga namang napaka-unfair ng mundo para sa kanya. Kaya sa gabing iyon ay sinimulan niya ulit ang kanyang mga plano. Paniguradong hindi siya ang pagdududahan, kundi ang bagong pasok na kasambahay. Lalo na at mukha rin itong aswang. Philip, pasok daw muna kayo at makikain. Birthday daw pala ni Ina. 18 na pala siya ngayon. Kaso ayaw niya raw ng party. Kaya konting handaan lang daw para sa ating lahat dito sa bahay. Pagbabalita pa ng isang maid. Napangiti naman si Philip. Ba't hindi nga pala niya naalala iyon? Sumunod siya sa babae na pumasok ng bahay. Kasabay rin ang isa pa niyang kasama na nagbabantay sa labas. Nabungaran pa niya ang magnobya na magkatabay sa sofa at nagsusubuan. Anong klaseng subuan kaya yon? Tila biglang kumulo ang kanyang lugo at bigla ay nawalan siya ng ganang kumain. Halika na Philip, umupo ka na rito. Anyaya sa kanya ng kasamang kasambahay. Walang imik naman siyang umupo roon at tila walang mga buto ang mga karneng kinakain nito. Uy Philip, nguyain mo naman yung karne. Kung makakain ka naman ay para kang bibitahin na ah. Saway ng kasambahay na nasa kanyang harapan.
Napiko ng binata sa sinabi nito. Dahil sa galit ay nawala na siya sa kanyang sarili. Hindi niya na napigil ang ginawang paglamon. At uli na nang mapagtanto niyang halos naubos na niya ang adobong karne na nasa kanyang harapan. Ikaw naman, Inday. Kumain ka lang kasi riyan. Bakit ba si Philip ang pinagdiskitahan mo riyan? Saway ng kasama nitong si Kyo. Hindi ko naman binabantayan ha. Napansin ko lang at sinaway. Masama na kaagad yan. Tanong ng kasambahay. Hindi na lamang ito pinansin pa ng binata at tumayo na para tumigil sa pagkain. Kung siya lang kasi talaga ang masusunod, sigurado ubos ang isang sisidlan na puno ng adubong baboy. Halos kalahati din yon ang kanyang naubos. Ngunit ramdam niya ang tila hindi siya nabubusog sa ganoong karami lamang. Ngunit kailangan na niyang tumigil sa pagkain. Mamaya ano pa ang masabi ng kasambahay niyang kasama. Matapos kumain ay lumabas na siya sa bahay. Naiwan roon ang kanyang kasamang si Kyo. Napansin niya na wala na roon ang dalawa sa sofa. Si Naina at si Verino. Kaya nagtaka siya kung saan na ang mga ito pumunta. Ilang sandali pa ay namataan na niya ang mga ito sa rooftop ng bahay. Nagyayakapan at hinahagkan ng lalaki ang noo ni Ina. Mas lalong uminit ang kanyang ulo. Lalo pa nang makita na tila gustong gusto rin ni Ina ang ginagawa ng binata. Nang akmang halika na ni Severino ang labi ng dalaga ay biglang mabilis na nag-ibang anyo si Philip. Tamang-tama. At nasa dilim siya ng parting likod ng bahay kaya. Walang may nakakita sa kanya nang maging isang uwak na siya. Mabilis siyang lumipad patungo sa dalawa. Ngunit huli na ang lahat dahil lumapat na ang labi ng binata sa labi ng dalaga. Pero sandali lang iyon dahil bigla ring naputol dahil sa gulat nila nang biglang humuni ang uwak sa kanilang tabi. Napaatras pa si Ina nang makita ang kakaibang itsura ng uwak. Nagbabaga ang mga mata at tila galit na galit ito kay Severino. Ilang sandali pa ay biglang sinugod ng uwak ang binata kaya todo depensa ito. At patuloy pa rin ang pagtusik ng uwak sa kanya kung kaya't todo depensa naman ang binata. Siguradong aswang ang uwak na ito, Severino. Pumasok ang tayo bago pa may masamang mangyari sa atin. Anyaya ng dalaga kay Severino. Nahalatang takot na takot na. Babe, ibon lang yan, ano ka ba? Natatawang saad pa nito. Magsasalita pa sana si Severino nang makitang dumapo ang uwak sa sahig ng rooftop. Unti-unti itong lumaki. Kaya napayakap si Ina kay Severino. Hindi nga siya nagamali. At ngayon ay kumpirmadong aswang ang uwak na biglang pumutol sa magandang moment nila. At ngayon ay isa na itong napakalaking panike na sobrang pangit ng itsura. Ang haba ng mga pangil nito habang nakangisi paharap sa kanila. Bigla na lang nitong sinugod si Severino at pinagkakalmot ng mahabang kuko. At dahil may kalakihan rin si Severino ay buong lakas siyang nakipagbuno sa aswang. Habang patuloy sila na nagkukuyugan sa isa't isa ay napansin ni Severino ang singsing na suot ng aswang. May tila pamilyar na taong lagi niyang nakikita na may suot niyon. Tama, naalala na niya si Philip. Siya ang taong laging may suot ng ganoong singsing. Philip, ikaw ang aswang. Ikaw yan. Galit na tanong ni Severino. Ngumisi lamang ang alimaw at lulungo-lungo sa inakusa ni Severino sa kanya. Patuloy lamang siya itong kinukuyog. Kaya todo depensa naman siya sa kanyang sarili. Kahit pa bawat depensa ay mga kalmot at sugat ang kanyang natatamo. Nagsisisigaw sa takot si Ina
lalo na nang makitang nasasaktan na ang kasintahan. Malaki at matangkad naman ito ngunit, mas malaki ang katawan ng halimaw at lalong mas malakas ito kumpara kay Severino. Tama na, maawa ka kay Severino, sigaw ng dalaga habang nagmamakaawa sa aswang. Ano bang sadya mo sa amin? Bakit ba lagi na lang kami ang gusto mong punterya? May lihim ka ba na galit sa amin? Tanong pa ng dalaga. Tiningnan lamang siya ng aswang nang may galit at saka buong lakas na ibinagsak sa sahig si Severino. Kaya napahiho ito sa sakit. Tama na, maawa ka. Umiiyak na nang umiiyak ang dalaga. Hindi na ito takot lumapit sa aswang. Sinugod niya ito at sinapak. At hindi pa rin ito lumalaban sa kanya. Dati pang nagtataka si Ina kay Philip. At ngayon ay nadagdagan ang kanyang hinala. Kapag may nangyaring masama kay Severino, hinding-hindi kita mapapatawad, Philip. Sigaw ni Ina na sobrang nag-aalala na sa lagay ng kanyang kasintahan. Puno na ito ng dugo at sugat. Hindi na nga ito lumalaban pa sa aswang. At sobrang nanghihina na. Nang marinig iyon ni Philip ay napaatras siya. Tamang nasa sulok na siya ng rooftop nang naisipan niyang nagkunwaring nahulog. Ang hindi nakita ni Ina ay ang biglang pagpalit nito ng anyo bilang isang malaking ibon. Nang makalapag na ay nagkubli ito sa madilim na parte at bumalik sa pagiging normal na tao.